sa Manila, ako na po lahat ko nag-gastos. Oh. Yun, katulad pa ni Joanna, as breadwinner po ng family. Nakakapagod na po talaga and nakakapagpaaral na ng kapatid. Wala. Ako po, wala na po kami utang. Yes po, and nanahalin pa po namin yung nanay namin, and tumulungan po pag-aralin po yung interest ko ng kapatid ko. Iyak ako. Ikaw. Same lang rin po, yung being independent and nakakapagtulong rin sa family. Ganda, no? Siyempre lifting away from the working and working. Working as a, you know, wow. Diba? Same po sa ibang girls, nakakapag-provide na rin po sa family, nakakapag-out of country na po na sariling gastos ko po, and yun naman po yung gusto ko talaga yung mga bonding kasi mga hindi namin nagagawa. Parang wala pa kasi ito. Po, yun gusto nakakapag-provide sa family, investment din po for ourselves, syempre, and nung naging bini ko, parang mas naging tigas kami ng family ko. Baka dahil din nga sa distance, nagkalayo, ganun po, ngayon mas solid. Kasi walang oras eh, di ba? Kung every time you find time mo sa atin, halos hindi mo na pakawalan. Ay, ikaw. Same with Jen and all the other girls po. I also miss weekends of my territory. Depende na po, alam mo, with them, provide ko my own. Nakakagip back din po ako sa kanila. And also, ano po, may nakakuha din po ako learning na hindi ko pa that's what I love to do. Discipline din po. Yes po, hindi ko lang sa kanya lahat and nakapag-provide, independent na ako ay nag-ask ng family ko. Kahit mga materials, hindi ko nag-ask sa Saan traffic? Traffic dyan. Yan o. Traffic pa. You know. Ford Mustang.